Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio Philippines Standard Time, Plus 4:51. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Time check is brought to you by Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, Plus 4:53. Sa liwat mayong hapon, Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Of course, ang atong sininga maka-aksyon tagparabati sa tabok sa kadagatan, ang isla sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, part sang Masbate. Sa kuto malabutan sa atong sininga broadcast, liwat kamo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo para tuntunan Action Report Afternoon Edition. Biyernes nga presentation, petsa 18. Oy, 7 na lang gidlang kadlaw ang nabilin kag magabot na ang Pasko. 14 dias pang nabilin kag maga-goodbye na ang 2020, aton i-welcome ang 2021. Opda naman kita sa atong sininga mga patrol unit reporters in action. Asay na karon fielded na sa taksa nila sininga mga areas of assignment. Sa paghatag naman sa matutuod nga sitwasyon sa palibot sa Metro Bacolod. Mga balita nga inyo mabasahan sa pamantaran lokal buwas. Una na ninyo diri babatian sa pagpangalagad inyo para tuntunan Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Opda magita sa atong sininga mga technical partner diri sa Studio A. Sa Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert, Sir Elway Dotilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Ciudad Sangbago, ang puwersa ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñaran. Ang inyo alagad ang korman sa sininga palatuntunan tagsalang ka Biyernes Action Report Afternoon Edition sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinabaya. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Opdin ninyo ako sa nabilin isa ka oras 5 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Oy, magulugal umon ka nagatupa ang ulan diri sa Tacbanwa sang Bacolod. Dala ini sang bagyo nga si Vicky nga nag-landfall na sa Davao Oriental. Naglandfall na ining si Bagyo Vicky sa area sang Davao Oriental.
Sinigid lamang nga hapon ang tropical cyclone wind signal number 1. Ari na sa Visayas, Negros Occidental, Guimaras, central kag southern portion sang Iloilo. Dala ang Ahoy, Barotac Viejo, San Enrique, San Rafael, Pasig City, Bingawan, Kalinog, Lambunaw, Haniway, Banati Anilaw, Dingle Dueñas, Badyangan, Barotac Nuevo, Saraga Pututan Dumangas, Mina Ñulosina, Santa Barbara, Liganes Iloilo City, Fabia, Cabatuan, Maasin, Alimujan, San Miguel, Leon, Oton, Tigbawan, Tubungan, Gimbal, Igbaras, Miagao, San Joaquin, kag southern portion sang Antique. Amo ini ang Valderrama, San Remigio, Sibalom, Hamtik, Tobias, Ponier, Anini I, Bugasong, Lawaan, Patnungon, San Jose, kag Balison. Amo ini ang mga lugar nga nakaangkon sang storm signal number 1. In fact, ang tanan nga biyahe sang Roro kag Pascrap kansilado na sang Philippine Coast Guard. Way pabiso kung saan magabalik sa normal ang biyahe Iloilo, Bacolod, vice versa. May mga na-stranded kay na nga pasahero pero amat-amat naman sila nakapauli matapos pabalitaan nga gin-cancel ang biyahe sa mga Roro kag Pascrap sa mando sang Philippine Coast Guard matapos ginpaydalom sa tropical cyclone wind signal number 1 ang Negros Occidental including ang Bacolod City. Sa aton nga mga kauturan nga naga-istar sa higad sang aton nga suba, ulo aligmat lang ha sa mga balay nga naga-istar sa paigaron sang baybayon. Ulo aligmat lang mga kabayan, mga kaaksyon, mga kaberks, mga balay nga naga-istar sa mga pulopangpang sang kabukiran. Ulo aligmat basi landslide ang aton masugata. Grabe kuno subong ang traffic ini nga hapon lang ho. Daw karga kag 5 tinilada ang kwan. Yo di karga kag 15 5 tinilada kuno traffic. Dapat ang COVID kuno di kalusot. Siling ni 28 ni Roger Montalbo. Iba doon tara to guys sa traffic report sa ato sa nga Patrol 2. Ato sa nga Crosswind Patrol. Ang trono gin talos temporaryo ni Aksyon Papang Alvin Graba. Importante lang commitment si Aksyon John Diaz. Si Aksyon Papang Alvin Graba subong anagaman sa aton patrol nagalibot-libot sa pila ka bahin sa syudad sang Bacolod. Back to back kay Papang Nixon Tahom. Siling ni paring Roger Montalbo, bisan hindi pa sa higad sang suba kag pampang aligmat gyapon kay ang syudad gabaha man. Werte si paring Roger Montalbo ba? Pagi ta pre. Along kalanda kay baloko ka maniho kaguro. Hinugay ka og tas. That's life. You know naman. Oy, sa ato nga mga kaksyon ha.
Halong sa COVID ha. Ara gyapon ang pagpamahog sang COVID-19. Face mask, face shield, social distancing, hugas kamot gamit ang alkohol. Puwerte ang aratsada kang arakada. Habi nyo kay maabot ng Pasko kag bagong tuig, way na COVID, oy. Ginatagaliog ang taga DOH. Kay basi gulpila magtimbuok ka magsaka. Ang kaso sang COVID, puwera palayo lang. That's why gina-discourage gid sa aton gobyerno ang ginatawag nga party. Party! Wala na party! Immediate family lang anay ang mag-party. Ayaw gid anay mag-imbitar sa iba niya pagid nga pamilya sa iban nga lugar kung mag-party. Karabanan na Christmas party, reunion, amo ng mga masako gid nga aktibidades kon bulan sa Disyembre. Ay, puwerte. Amo na sila sa gobyerno. Even sa mga departamento sa gobyerno, ginapaiway ang party. Yang ginay mo iban, kaon-kaon na lang gamay, pulo panyaga, pagkatapos puli na. Muna kasimple anay ang pag-celebrar naton sa Pasko. Kag ang pagbulag sang tuig 2020. Kabay pa nga ang pagbulag sa tuig 2020, way na sa madugang pangakabuhi baw. Kundi pa nga nagahingapos balang tuig, ay kadamo-damo pagigya sa mga insidente nga nagaluntad sa aton palibot-libot sa Bacolod, kag probinsya. Na nagapangawid pang 2020. Especially ang mga aksidente sa dalanon, hoy. Halong gid kita ha. Hinay-hinay lang sa pagmaneho. Hindi ta mapaktan kung kaisa ang dalanon. Sa bagay, kung ikaw yan nagahalong, kung na nagasugata, si mga nagasunod way nagahalong, dolabad ka sa disgrace. Hindi pare Roger Montalvo, social distancing kada, kadto bala sa downtown kay wala social distancing. Sakay Army Major Lance Medina and family, happy listening dira sa inyo. Padayon ang pagtupa off and on ang ulan sa syudad sa Bacolod. Nano ang mga balita ninyo dugay-dugay bantayan gikan sa aton sining nga mga patrol unit reporters. Local nga mga balita. Bantayan ang update sa Kapitolyo Provincial. Dalon ni Aksyon Eden Abuso. Lokal nga paguluhan sa syudad sa San Carlos, nagpahanomdom nga likawan ang social gatherings subong nga holiday season. Balita gikan sa New Government Center, dalon ni Aksyon Artayhupon. Partisipasyon sang liga ng mga barangay angot sa Business One-Stop Shop na programa sa syudad, ginpasiguro ni Councilor Lady Gliss Gonzales. Ang mga balita sa nasyonal yati pa publiko, ginpadaman angot sa hindi rehistrado nga COVID-19 vaccine. Sa pinakabahin LGUs, ginapangabay nga buligan ang mga naapektuhan nga negosyo bangon sa COVID-19 pandemic. Mga choir sa simbahan hindi exempted sa protocol nga ginapatuman sa pagkaraoke. Sa pinakabahin Pilipinas, nagtala na sang re-entry rules sa mga dumuluong may valid visa. Una sa balita, una sa aksyon. Pinalamang ina sa mga balita nasyonal. Darag ko, gikan sa palibot-libot sang pungsod, Pilipinas. Si
Siling ni Kagawad Jopred sa Panta sa Barangay Robles. Nya do ka lively sang afternoon edition kung ikaw gadala. Yay! Amo gina kay katugnaw Kagawad mo. Basta ka ni tugnaw kailangan ka mangin lively ka. Hindi ka mukhang mantika. Lalan nga lively. Nga hapon dira kay Kagawad Jopred sa Panta. Sa mga barangay Kagawad dira sang Barangay Robles, La Castillana, kay Kapitan Chad Periada and family. Sa mga taga-Hacienda ang Hilita, Barangay Kamandag, La Castillana. Tatay Badog kay nanay si Mama Galianes da and family. Mahalan dira kapag pamati. May panugya lang ang aton sining Deputy City Director for Operation sang Bacolod City Police Office, si Police Lieutenant Colonel Edsel Jose Edel Manzano. Si Police Lieutenant Colonel Jose Edel Manzano amo ni sa subong ang bag-o nga Deputy City Director for Operations sang Bacolod City Police Office. May gabay nga rejoinder kag reminder. Lakip man ay nasiling nga preparasyon sa sining bagyong si Vicky diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Regards to the preparation of our unit sa incoming tropical depression, under kita sa signal number 1 category. So of course, in close coordination kita sa aton city PRRMO with regards to our preparation to this calamity. Pero kung lang tawon yan naton actionary, no, manaya-naya man lang aton nga tempo, but then we are preparing for any eventualities gani that may brought sang sining bagyo. Of course, bisa nang balo naton nga daw wala sang ulan, wala sang hangin, but then hindi naton mapaktan bala ang ginadala sang tiyempo. Since may ara kita warning signal, so dapat at least alert din ang aton nga mga pumuloy, especially sa mga flooded areas, hanggang sa mga coastal areas naton. May ara na kita warning signal sa ila actionary to be alert, kag closely coordinate gid sila sa aton nga mga barangay officials para at least ma-alerto man ang mga pumuluyo nga nabilong sa ila area, para at least ma-alarm na regarding sa aton tropical warning signal. Kaya ibalaan naton may ara kita mga pumuluyo nga hindi updated mo sa aton weather condition o weather update. So at least ma-alert sila, ma-aware sila kung ano ang sitwasyon sa aton tiyempo. May ara kita ginatawag na search and rescue operations team, kag anytime pwede natin sila ma-deploy kung kinahanglan sa aton mga pumuluyo, pag kinahanglan gid sang responde with regard sa mga calamities. We're on still full alert status yapon kita rin. Since the time nga may ara kita pandemic, full alert niya aton nga PNP. Lalo pag nga may ara kita subong warning signal sa bagyo, so heightened alert kita. Una sa balita, una sa aksyon. There you have it, si Police Lieutenant Colonel Jose Edel Manzano, ang Deputy City Director for Operations sa Bacolod PNP, sa ila kahandaan sa sining Bagyo Vicky. Ang iya sa ni abiso kapanugyan sa pumuluyo sang Bacoleños. Action Radio Philippines Standard Time, las 5:10 na. I-check na ato sa nga Patrol 2, ang ato sa nga Crosswind Patrol, kamusta ta? Paglibot-libot sang duwa ka mga papang, Papang Alvin kag Papang Nixon. Ang sitwasyon trapiko sa syudad sa Bacolod, kaya pwede ko ng traffic sa buong sa Bacolod. Bagulpil na naggutok. Ang tao nagutok mas downtown ay wala sang social distancing, paupira palayo lang. Ayaw lang na yung COVID, ubos kita tanan. Yari si Axel Alvin Graba sa Patrol Traffic Report. Sitwasyon sa Bacolod. Axel Alvin, may hapon? May hapon pa! Uhi ang dugo sang isang kapapang. Ha? Uhi gid ang dugo sang isang aksyon na, Eric. Pero ang imo pa nga signal daw nag-amat-hamad, hinunod pa. Oo, medyo layo pa na, Eric. Oo. Pero subong yan, medyo mayad na gol. Liyo ko, anay check, anay da kayo daw nag-chappy ang sulod mo, do ka nami sa intro mo, pero ang imong sulod do nag-kipaw-kipaw pang. Kumusta subong aksyon na, Eric?
Oo, kung nagadagan ka pang, pwede ka mangguranay ka pahuway pang. Sige, mapahigat kita. Hambala ni si Papang Nixon nga paigad anay kay ga-report pa ikaw. Amo. Rana kay kampiyon. Gwapo, ganyan tingog sa mga Hindi pa masunod sa nag-report mga gwapo eh. Amo. Maluyag bala si Marison niya kung hindi gwapo ang ga-report. Siyempre, kwan siya. Gaano? Sorry kung way niya ako gustuhan. No! No, gasunggod ka pa, di ka pa masunggod ha? Oo, daw ako pa masunggod. Sorry na lang eh. Sorry na lang ka, guro ya. Sorry na lang kung... Ikaw, guro yan, sorry. Si Marie. Sorry na lang ako. Kamusta pang ang bakulod pang do ginukay ko no pang? Gani man mo mga salakyan subong nga hapon aksyon na Eric. Oo. Actually, nag-umpisa ang pagdagsa sang mga salakyan, di pasahe, privado, iban pa. Oo. Mga around 3 o'clock aksyon na Eric. Okay. Nag-amat-amat na gutok ang pinaka mga dalaw noon sa syudad sa Bacolod. Oo. Ina, bangod, sa base lang ini sa mga nalabyan sa patrol. Ang dalan sa Lacson passing through o kung going ka bala sa area sa south. Oo. Ang traffic mabatyagan gid halin sa 9th Street aksyon na Eric. Okay. Although moving ang salakyan pero hinay katama. Oo. Ang dalagan sa salakyan. Oo. Ina bangod man damo sa mga salakyan ay gani halos makabigta bala from moderate to heavy to babatyagan ang bumper to bumper especially kagina. Dapat sa patrol ang bumper to bumper sa area naman sa dalan sang Lacson going sa area sang Rizal. Oo. Jutay nga lakat pero mabatsyagan na halin naman sa area sang Gonzaga. Oo. Going naman sa area sang Banga San Sebastian. Pero mag-amat-amat na dalagan mo medyo tayuyon ang dalagan tubtob naman sa area. Okay. Sang Libertad pero after sang Libertad naman sa area action na Eric sang dalan sang Rojas umpisa sa Banga Rojas pakadto na sa area sa Bacolod City Police Office o Okay. sa dalan magsaysay Gutok lang yun. gutok na naman. Ba, ang dalaga bisan hinay importante kagiyo, lain lagi ko ay nagigagiyo. Amo na aksyon na Eric ugtas pa ng mga katapo sang Mahinay na lang yang giyo mo pang kung may sakidanay naman mong. ani isa pa na kay isiligo gani amo ni nga plastada base siguro may naga 1050 o kung nasa gira na yung mga sasakyan pero negative action na Ang importante, dapat obserbaran mo kada intersection may mga traffic enforcer. Kaya mo man ning actually ang nagapadasig kung may mga traffic enforcer nga nag-supervise pa mong kung why gid. Amo na dang lain pang. amo na ang problema kung wala traffic enforcer. No. Ito mga K9 ni Lieutenant Colonel Luisito Sibutsia, agyapong sa dalan. Mapatyagan sa mga dalanon ang mga kinay ni Sir Leo o kung Luisito Asibuche. In fact, action na Eric, may mga portion man sa dalan sang Lacson, medyo okay pa. Pero mag-umpisa ka na sa 19th Street, going na sa area sang Ramos, asus, mabatsyagan na naman ang traffic. Going ini isa north action na Eric, sa dalan sang Lacson, medyo okay pa kung makalampuwas ka sa dalan sang Ramos, pero pag abot naman, umpisa sa 26th Street, going naman sa area sang Lupwest Mandalagan, ari na ang problema. Ara na siya. Ara naman siya nagaginutok. Sakto itong ambal ni Sir 28 kaginaksyon na Eric. Sa downtown area gani, mabatsyagan na ang mga dabo ng mga salakyan. In fact, baka create ban sang pila ka mga trapiko o kung pag traffic abi sa downtown area. In fact, kakina nabatsyagan ang traffic sa area naman sang dalan sang San Juan going sa area sang pagkanto ETCS Blackshore na Eric nga tanan. Okay. Amo ni ang medyo traffic ina makalampuwas ka sa may area sang ETCS 3 going ka barangay sa may area sang barangay 16 pagkanto naman sa area sang barangay 35 passing through sa may Cameroli Avenue. Okay na ang dalan medyo matawhay. Ay doon pang ang dalan Araneta, blali kita sa may Gaisano City, bla pag going pakadto Araneta sa Golden Field pakadto sa Babaw. Kumusta? Medyo traffic action na Eric, Na, no? kita doon kita permin traffic going south mo. O
amo na aksyon na Eric ang isa sa mga problema in fact nalabayan sa patrol. Kay kumuari kami kagina sa area sa Magsaysay. Babatsagan gid aksyon na Eric sa may Araneta, Dampi sa Barangay Singkang Airport. Okay. Ang paggutok gawas ang mga salakyan. Aragid. Oo, ara magyapon. Pero kung halin ka naman sa area, ang barangay o kung sa barangay Singkang Airport going ka Abi North. Ang tara lang sa may Golden Field Dampi action na Eric ang traffic pero mag-aamat-amat naman. Pag-abot naman sa area sang Purok Mars barangay Singkang Airport passing through dalan sang Araneta going sa area sang Gaisano City na medyo traffic jutay pero after that wala na. Okay na aksyon na, Eric. Ang mga importante nga kada intersection sa Bacolod, kung may traffic enforcer na mag-supervise daw, hindi gimanta mag problema, traffic pa nga. Yes, aksyon na, Eric. In fact, kung traffic lights ko lang kung kaisa, wala sa traffic enforcer. Baldagi di? Baldagi di. Pero mayo kung ginahimo man sa mga traffic enforcer. Dasig pa gani pang ang kumpas sa traffic enforcer, magiyang salakyan kung ikumparar mo sa traffic light mo. Oo, kay signal na sa aksyon na, Eric, kinabalang kamot nila kung gambal yan, dasiga. Kisa gani may dala pa na saot. Pagkapintagit kung masautan ka, kag magambal yan inaya. Kung ako yung maglantaw, dasig ang giyo sa salakyan kung nagakumpas traffic enforcer kumpara kung magnotisya ka lang sa traffic light mo. Oo, amo na siya, mas dasig pang ang kumpas. Kaya masugo mo mga salakyan, akong mga driver sang salakyan, magkambal kaya dasiga dalagan para hindi maggutok gawa. Ang kagainaya kaya kabalo ka, ang diferensya lang kung kada 30 segundo from green to red light. Kung maka-create pa sang traffic action na Eric, kinabangod kay pila lang kasekundo. Dugang na naman sang salakyan, nas pa sa magutok. May lagadi, basta ara ang bulig sa mga traffic enforcer. Ara, kag wala problema aksyon na Eric. Nalabiyan ta kagina, ang area sang Burgos, going man sa area sang Northwest East, pa lang sa area sang Gutok sa may Chinese Temple Dampi, sa may Port Road. Asus, gutok gid aksyon na Eric. Tubangan NGC, guro da, puwerte ng kagutok ay. Pakot gid aksyon na Eric. Going sa area sang NGC Circumferential Road, medyo traffic gid, medyo ka magkaginhawa ka jutay. Kung pakadto ka na, lapawas ka sa Taytay, going sa may Banga, Doña Juliana, medyo magkaginhawa ka jutay. Pero halin naman sa may Banga, Doña Juliana, going ka naman sa area sang Banga PM, sa area na sang Takuling, antos ka na naman sa masyado kahinay nga dalagan sang salakyan. Kay ang mga salakyan kalabanan nagapauli na sa area sang Mansilingan, going sa area sang Alihis, ang iban going Handumanan, while ang iban going sa East portion, sa going Murcia, at damo salakyan aksyon na Eric, nagaginutok. Itsilinggo gani kay Papangkison, sabagay nga umani nga oras, gadto kita police station number 7, kag magkuha balita. Amo ni Prasada pito-pito. Oo, siling ko daw balda kita ni. Ko mas mayo siguro karon lang ta. Una-hunta ang atom nga ka-works. Kay gahulat na. Nagahulat. Anong gahulat? Kahulat ang amon mga ka-works ang aton mga talents. Going home. Yes. Kag-idulong house to house. Tiyara na sila? Kasakay na sila? Nakasakay na sila aksyon na Eric. So, may dala ka da? Dalang... Hindi dala sila eh. Oo, dala sila. Sino nga rin sa buong sa likod? Nagkapanaog na si Toto Jimmy. Okay. Ang isa kag ang pinaka-hoben nga mga nakapanaog na sa area naman sa Barangay Singkang Airport. Sino na nga kwan? Ang lupuon nga gwapa bla? Sino man si Diana Fernandez? Diana Fernandez. Lipat ka pangalan niya ba? Basta gwapa ka kalipat. Ngara ka naman. No, gana. Kung regular lang. Sila pa lang upod nyo nga nabilin pa? Duha ang amon nga kwan. Sino bang isa ta kaginapang? Hindi yan nabilin subong da. Away na, naog na tanan. Nadala nyo na tanan, nahakot nyo na? Nahakot na namon. Hindi hakuton nyo na sila. Kaya portito dalang ilang dala, wala to. May ginakungkong pa. Nakadlaw gani ko. Si Diana, balyang awag siya sa bata niya pala. Sige niya ka, pwede sugato niya lang ko bisan nila sa bangga. Kay ako ni, hindi madalas ang 3 katao. Ako
kuno na yung mga regalo, hindi ba dala sa tagpo ka tao? Ang inyong regalo, di Papang, di gulat mo diyo. Ikaw na ta? Oo. Di timing. Si Papang, ang smile ni Papang subong. Oo. Itaon it. Ah. Babatsagan kayo. Tanawabi ko may unto siya. Ikaw ito na, tapos tanawan man ni Papangi mo, kung may unto ka man. Ina, halos, sakto gida, Papang, no? Mga Papang gida. Nagapamingaw. Daw mabigaw, gid. Nagapamingaw ang duha ka Papang namon, si Nixon kag si Alvin. Kag maghambal nga letter S, mayad pa. Pero ihambal mo letter F. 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 Songhaw. Sungaw. Nagambal kaya kakadlawan ay nalamang kaming duha. Nagambal ka. Magkaon ka mga duwa, ginapanilagan, di ka mga duwa. O gani man. Mansig pili ka mo sungumok. Kung pwede lang gani himay-himayon. Gani. Ginahimay-himay pa na ang kuan ang humok. Oo. Nan. Lain lang, no? Kaya may aragit man kitang ipon, galing kay tikong kaisa na matingala ka, daw hindi mo mabatsagan. Kung may ipon, may mabatsagan din, no? Mabatsagan niya nga ang smile mo, makitaan. Nga sa ibang nga bagay, bisan wala ang ipon, mabatsagan man. Oo, no? Sakto bang? Correct. Ano bang? Correct. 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 Di na ka mo subong area? Nag-stop kami makadali. Bot kayo na, why pa abiso ang Coast Guard kung ano sila oras, marisyom, no? Ipa-abiso aksyon na, Eric, kaya nagpagkikagot kita kagina, kaya Commander Jansen, kay Commander Ludovico, kay Kwan, Hepe o tag-panguno sa Philippine Coast Guard, sa diin suno sa iya aksyon na, Eric, nga wala pa sa abiso ang Philippine Coast Guard nga pwede na makatabok ang iban nga mga pasahero. Kailan mo pamangkot mo niya mabalik ang biyahe isang ruro kag fast crab ni wala pa man advice sa sa Philippine Coast Guard. Nga alas 4 gintawgan pa siya ano nga abiso, pwede na makabiyahe sulo sa iya nga hindi pa pwede makabiyahe na bangod. Yes. Ang area sang Iloilo ara sa storms warning signal number 1. Ang Negros man ang nag-cross man basta ka na may ara nga signal ang bisan Negros naton or Iloilo, matik na wala na biyahe. Aksyon na ano? Matik na nga hinahina nga wala kita biyahe kaya OPO standard operating procedure. The part Philippine Coast Guard nga wala kinapahanugutan mga salakyan dapat sa kayan na pandagan nga magbiyahe ka. Lugwan na bi. Mismo. Bala ni si Papa, hindi na maglagan, kika-report ka pa ho. Yes, aksyon na. Pang, dulog ka na pang. Nagdulog na kami aksyon na. Parking na pang kay klaing signal ni Papang Albino. Aksyon na, Eric, balik kita. Ara na. Balik ka na, pero signal mo, hindi nakabalik. Ara na. Namin ito talikina, nagpundo mo to sa lugar nyo kina to. Gani man. Ara na? Ara na. Mapahigat kami liwat. Puntat na ya. Oo, kaya ang automatic standard operating procedure sa katapo sa Philippine Coast Guard, once na ang isa ka lugar Negros kag Iloilo, ang yara sa storm signal number 1, wala sang biyahe ang tanan nga mga sakayan pandakat para ini sa seguridad sang mga pasahero and at the same time mga cruise kaga iban pa aksyon na Eric. Pero ginaulat pa nila ang mga abiso base sa resulta o kon mga alas 9 hanabi nga kwan nga ila sining kwan yan ang abiso lagi kan sa pag-asa aksyon na Eric. Base makakuha silang pinaka-latest as to sa travel advisory sang mga katapo sang Philippine Coast Guard. Paumali nga pila ka mga sitwasyon diri sa area sang syudad sang Bacolod sang nasiring tana. Medyo grabe ang traffic sa siring kahaponanon. Sa aton siring mga kauturan basa ang mga dalanon extra nga paghalong sang dala sa pagdala sang ilang mga salakyan duha kuma man tatlo o kun apat kuma o kun na sobra pa ina bangod
Danlog katama ang dalanon. Hambal gani ni Papang Nixon. Mas maayo gani na no kay hinay-hinay sang sa Danlog. Nga dalan. Correct. Balita Din report. ka sa hinay ko sa Danlog. Dito na nga ni sa hinay. Bisa sapnot ka hinay, no? Oo. Pero si Papang papilion mo din kaya sa hinay kung sa Danlog. Kasi no, hindi ko. Yo-ya pa sa ha. Ano ya, siya kaya ba siya mabatian bala ako? Gani. Sige. Report sang patrol ang kaksyon nyo. Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat Kinaksyon Alvin Graba, live report sa Patrol 2. Back to back kay Papang Nixon Tahong. Naragid ang paginutok sa mga salakyan sa pila ka mga daranon diri sa syudad sa Bacolod. Expected na nga every Friday. Mamugi man na katiga sako man iban puli na mo. Yang pamalaklon sumong ganiga matamat na sumong. Abansin ng iban sa pagbakal sa mga kinanglanon para sa Noche Buena. Uy, advice na ba sa mga kaksyon ta, kung may lutuon ka mo sa Noche Buena, temprano pa, pangumpra na ka mo, hindi ka mo nakapagutok sa adlaw mismo sa Pasko, or dispira sa Pasko mo papagutok nyo, kay gina-sunod ang social distance. Ayos! When we come back sa ato sa pagbalik, uy, may hapon, dira gali sa kay Sir Jigs. Monito si Sir Jigs, ang bilog yung pamilya, no? Sa ato sa pagbalik, balik ka report na aksyon na din na boso. Aksyon na tayo hupon. Nagabalik ang aksyon report after edition. Nakatapos lang sa ito reportante nga mga pahibalo. Pamati ang lamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagservisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang hinagang pilihan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros Sanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa servisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagservisyo
mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsay anong nakahintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo.
mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kaulog na ngay, sansan anong kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kang balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Mabalik din sa atos sa nga pagpakalagad, kamo nagababati sa Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinabaya, ako naman si Action Eric Magbanwa. May hapon dira sa kay Police Master Sergeant Medina and family sang Tri-Mids Sound System. Wow! Lagbong ko ng Action Radio daw sa Tri-Mids Sound System ni Police Master Sergeant Medina and family. Kay Sir Jakes da, mayong hapon lang kag mayroon dira nga pagpamati. Naga-monitor sila sa atong sininga palatuntunan. Unahon ta si Action Art ay hopon. Standby Action Eden Abuso ha. O yung ako ng amigo si Police Lieutenant Alan Di Guzman ho. Sir, may hapon da. Merry Christmas. Why kita da? Unahan ko sa kadaan da. Oh. Why kita da? Police Lieutenant Alan Di Guzman. Pa una-una man lang nimong sa mga miyembro sang Bacolod Eagles Club, may hapon gid sa kay SPO3 Marcelo Magbanwa, kay Sir Ed Lumugdang and the rest sang mga opisyalis sang aton sininga mga Bacolod Eagles Club nga na monitor karon nga hapon. Boga response si Lieutenant Di Guzmano nya di enta prehaw. Maway ko duty, mayo ko kasalbar ka sakon. Balik may duty ko eh. Basta naga-duty, di pwede ka inom. Si Police Master Sergeant Medina niya, way kita da. Ikaw gidyang wala tada. Aring report ni Action Art tayo po nunahon ta partisipasyon sang Liga ng Mabarangay angot sa Business One Stop Shop nga programa sa syudad ginpasiguro ni Councilor Lady Gliss Gonzales. Yari ang balita Gonzales. Upod kay Action Art ay hopon. Action Art, may hapon. Doon gina-islan mo ngalan ni Primo mo magdanwao. Idjar na ngalan niya, gini mo Marcelo, ang apelido niyan lang. Yeah, Marcelo, kalagay ang middle name. Nakita ko lang basta nang baseball bat bla. Nagkitaganay sa initiation, boss. Ate, pusa ginit na mula, boss. Mga biraho niya nga guma nga basa barahan, ga bounce mo.
Ubaw. Itlog mo guro ba siya bugwa sila? Hindi ko maigo kasi patay kang bata ka, bro. Hindi ang sikreto sina kwan ka. Ano? Ngayon ka tip bala sa manog kumpra baboy. Oo. Pero di gani ang Majikiro. Lebla, surrender Majikiro na sa manog bakal baboy mo. Oo. Dikita mo nga ang Majikiro, mo unya kanding, di pa magpati ang tarso ng Majikiro. Te? Waya bala sinulod sa sako. Yung sunod sako, Oo. pag sunod sa sako, siling sa kwadya tayo, why man? Oo. Dahil lang, bugkusan niya ang babaw bala sa sako. Ba? Baba. Oo. Tapos siling nga tayo, kuhan ka na da. Ara ka na da sa loob, nag-change na. Oo. Siling sa kwan, wala. Ha? Binuting ningi mo yan. Oo. Lampusan niya ka baseball bat. Oo. Ikadua pa lang alampos, siligay. Tawagin. Yan ang convert ako di siya, ginambal mo kay kung hindi, mapatay siya sa lampos sa manubatan. Gari, si mo si Lieutenant Guzman, no? Lipat na ko sa kitsura niya. Ang gani niya, amo gani pre nga panghigaro ng ta kay duty mo man pre. Alangga ko nakakatao na. Ga pangagad sa ako, pangagas ko tilang alam ko may programa ko. Dapat sila. Si Action Art, pwede mo mahagad kay web na duty. I-text na si Taba Julinggo para Para layos dakop. Ha? Para layos dakop. Ano pag dakop sila kung mo dakop pupod mo? Ang balita sa Bacolod City Hall, kundi by January ma-start na kung liwat naman kay annually ining projects ang programs sa city. Ang Business One-Stop Shop sining next year no sa January until March 31 ang January 4 sila ma-start bali sa isa ka mall no dira sa may kuan bala sa may Capitol sa Ayala Malls dira sila Action Eric ang venue ang isa diri nga gipapanahugan sang executive order sang alkalde namo ning mga pagunong barangay nga magpartisipar sa sining business one-stop shop. At kinanglan mag-set up sila sa mga table dira magbutang sa personnel para nga ang tao hindi na mabudayan nga magkadto sila barangay magkuha sa mga barangay clearances kag pila pa ka mga requirements nga iya sa barangay papel. Siling diri ni Councilor Lady Gris Gonzales nga mo presidente sang Liga diri sa Bacolod. Siling niya ina-mandate na sa amon na. Bisan din na mag-remind si Mayor Bing kahapon nagpadala sa kanisang sulat, siling niya nag-expect ko nga as usual ang support sa mga punong barangay ara. Ginagay siling niya number 1 sa collection sang taxes Action Eric may ara mandira nga share ang barangay. Makabulig pa ini para maghapos ang pagproseso mapadasig ang pagproseso sa mga negosyo nga ara dira sa ila barangay naga-operate. So sila niya, why problema? No? Kay ang sa Liga, initially, naka-istorya naman sila and ang willingness sa mga punong barangay to cooperate with this kind of program, yara man. Yari ang parayag ni Councilor Liga ng mga Barangay President Lady Glis Gonzales. Yearly na to na obligasyon, no? So it is a part of our mandate sa barangay. Hindi na siya dapat pangabay si Mayor kaya it is also our mandate to participate sa BOSS, no? Kung sa ato na business one-stop shop services, no? So in fact, since October pa ang Liga ng mga Barangay nag-aupod sa ato na team together with the Business Licensing Office na mag-check sa area, no? So we are ang BOSS ipagatuman sa Ayala Mall, no? So naka-send out naman ta notices sa barangay nag-start yesterday na be ready sila for January para magputang sa tables, chairs, manpower and ang services for Eric, saan nga parayag ni Councilor Lady Glis Gonzales. Ang backtrack kali namin, okay, ang pinaka-latest na record sa City Hall, ipadala sa PAO as of 5:24 sining hapon, ang suma total sang mga pumuluyo sa Bacolod nga nagpa-register, 403,846. Ang registered commercial establishment is 7,690. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo, Action Art Tayo kung una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio.
Una sa balita, una sa aksyon. Salamat gid Aksyon Artay Hupon report gikan sa New Government Center. Dapat nga tanan nga mga barangay 61 barangay sa Bacolod partisipar gini sa business one-stop shop sa mando ni Mayor Bing Leonardia. Katuan ta report na Aksyon na Boso, lokal nga panguluhan sa syudad sa San Carlos, nagpanomdom nga likawan ang social distancing, social gatherings, subong nga holiday season. Yan ang report sa Kapitolyo, line number 2, Aksyon na Boso, may hapon, please come in. Aksyonarik din panugyan sa local government sang syudad sang San Carlos nga likawan ang pagtipon-tipon sining nga holiday season. Sir kay Mayor Rene Gustilo, base sa gin-issue sining Executive Order number 271, ginapalikawan ang pagtililipon kaangay sang parties, reunions, social gatherings, caroling kag iban pa nga mga aktibidad agud malikawan ang paglaptas sang virus dalaman sang COVID-19. Dugang pa ni Gustilo, una nga ginpagwa ang pagdumili sang social gatherings, apang gilayon din amyendahan ang nasambit nga EO bangod base sa pagsulundan sa DOH National, ginapanugutan ang limitado nga pagtililipon sa mga lugar nga napaidalo man sa modified general community quarantine. Panumdum lang ni Gustilo nga dapat magsuksok gid sang face mask, sang face shield, kag ipabilin ang social distancing sa tanan man nga oras. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat gid Aksyon na Boso, report gikan sa Kapitolyo Provincial. More action balita sa New Government Center kag sa Kapitolyo Provincial. Bantayan nyo sa pagpangalagad sa aksyon firing line. With action, Brian Morden. Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:48 na. Magabalik ang inyo silinga para tutunan pagbalik natin dugang nga mga aksyon balita. Pagkatapos lang sa itong importante, dugang pa nga mga pahibalo. Labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19.
Kung iisipin natin ang kapakanan ng iba, kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa.
Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system,
posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Wala kita panahon sa ito sa Balagat Action Report Afternoon Edition, Biyernes ka presentation. Bagat ako ini temporaryo balik ini buwas. Opo diri sa aton nga mga patrol na unit reporters in action nga nagpalagan karon nga hapon, Action Alvin Graba, Action Art Hopon kag Action Eden Aboso, sa technical side broadcast engineer Nelmar Badera with IT expert Sir El Ridutilios. Transmitter control tower sa Barangay Talong, Siyudad Sang Bago, si broadcast engineer Chief Engineer Noel Peñalan. Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinavaya, talos lang ako diri temporaryo. Pero kita karon sa Action Night Patrol last gesto to balas 11. Ako naman si Action Eric Pagbalo ng isang salamat gid sang inyo sini nga papamati. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action Radio. Mighty. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Action Radio.